Pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay ni Mang George Viray, 55 anyos ng Barangay Bagang, Masantol, Pampanga. Sa kakarampot nakita sa paguhuli at pagbebenta ng lamang dagat, napagtapos niya ang kanyang tatlong anak at kasalukuyang pinag-aaral ang bunso sa kolehiyo. May pinaghahatian silang palaisdaan ng kanyang mga kapatid, ngunit kung minsan ay lugi pa raw sila, lalo na ngayong tag-ulan. Kaya't laking gulat na lamang nila nang mapadalhan umano sila ng sulat mula sa Commission on Audit o COA nitong nakaraang taon. Batay sa sulat ng COA, may utang raw sila na nagkakahalaga ng 35,781 pesos na agricultural package. Ang sistema Tumanggap raw ng ayuda ang mga manging isda mula sa Department of Agriculture na pinadaan sa kaupdanan para sa Mangunguma Incorporated. Ang non-government organization ay kabilang sa dalawampung dami organization na itinayo ng JNL Corporation para daluyan ng pondo pero hindi naman nakapag-deliver ng serbisyo. Umaabot sa 7.5 million ang halaga ng pondong inilaan sa mga mangingisda ng masantol para daw sa mga heavy-duty sprayer, organized container, agriculture paraphernalia, gloves at mga binhi. Tinatayang nasa 2,000 mangingisda raw ng masantol ang ginamit na peking beneficiary. Bagay na ipinagtaka ng mga mangisda dahil ang mga gamit ay para sa bukid. Dapat linisin yung mga pangalan namin kasi hindi lang hindi namin utang yun eh. Nadamay pa nga umano ang kapatid nito na si Mang Eugenio, wala naman daw kakayahang sumulat o pumirma. Kaso pati yung kapatid ko nasama, wala man alam yun, hindi man lumalabas sa bahay, di man marunong pumirma. Nobyembre ng nakaraang taon, naiulat ng Balitang Central Luzon ang diumanoy umano'y maanumalyang paggamit ng Malampaya Funds sa Palawan. Sangkot sa nasabing issue ang Pangulo ng JNL Corporation na si Janet Lim Napoles. Mahirap lamang raw kaya't hindi sanay na malamang may pagkakautang ang residenteng si Danilo Aliwalas. Dagdag pa raw ito sa alalahanin niya bukod sa karamdaman. Eh, kung ipababayad nila sa akin yon, wala akong pambabayad dahil may sakit nga ako. Tsaka hindi ko natanggap yung sinasabi nilang sulat na inutang ko, na pinautang nila sa akin. Hindi ko, at hindi ko alam kung bakit ako na, na biktima sa ganitong scam. Nanawagan ako sa mga kinaukulan na huwag na nila akong bigyan ng problema dahil sa may sakit na ako. Isinangguni na ng mga biktima sa COA ang issue. Nangako raw ang COA na pupunta sa kanilang lugar para mag-imbestiga at linawi ng issue. Pero mag-iisang taon na nang ipadala ang mga liham sa mga biktima. Hiling ng mga residente na malinis ang kanilang pangalan at hindi madawit sa multimilyong pisong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ah, yung nagreklamo namin noon nung nakaraan pa yun eh. Kaso nga lang, hanggang ngayon, sabi nga ng COA, bibigyan ng aksyon yun eh. Nagpunta nga si na Vice Badjun doon. Kaya lang, hanggang ngayon, naantay namin yung sinasabi nilang update nila. Wala pa rin tugon ng COA. Ako po si Sara Maniago, alerto alisto sa pagbabalita.